What's up guys? This is Arnie and welcome to my channel! Ang tagal nating hindi nakapag-video guys dahil wala na akong ibang maisip na video. Pero ngayon, another tipid tips ang share ko sa inyo. Ire-rebond natin tong hair na to guys. Ayan, para makatipid tayo guys. Siyempre gusto natin yan, di ba? Makatipid, tipid. Ulit-ulit. Alright guys, so ito ang ating gamot na gagamitin. This is the Epsa Milk Rebonding. Mild lang to guys. Ito yung set number 1 at ito yung set number 2. Ipapakita ko sa inyo guys sa susunod na mga videos kung paano natin gagawin to, yung mga procedures. So just keep on watching! So ito na yung ating gagamitin. As you can see, ito yung Epsa na gamot natin. Blower, yung pamplansya natin. Tapos, ito yung comb. Ito yung pang-apply natin sa gamot. Tapos ito yung isang suklay. Tapos dito na lang ako maglalagay kasi wala ako ng block. Ayan guys. So let's go! Unahin natin dito yung rebonding na number 1. Ito. Itong number 1 na to. Una natin itong gagamitin. Guys, nga pala, yung buhok ko is wavy and thick tong hair ko na to. Ayan. Tapos, kailangan din pala natin ang clumps. Ayan. Ayan. Tapos, syempre, kailangan din natin ng towel. Pagbabanlawan na natin later. And guys, yan muna kayo. Tapos, dito yung salamin ko. Tapos, ito na yung number 1 na gamot. Masyado siyang matapang kasi sa labas na lang kayo ng bahay niyo. Maglagay nung step 1 kasi medyo mabaho siya, baka mangamoy yung buong bahay niyo. So, isa-section nyo lang yung buhok niyo ng manipis, ganyan. Kailangan nyo ng ganito guys, clamps. Tapos lagay din kayo ng damit din sa likod nyo para hindi mabasa. Ganyan lang, i-section lang natin ng ganyan. Ayan, di ba guys, nakita nyo? Ganyan lang kanipis. Tapos lalagyan na natin siya. Medyo mahirap pala magsulo nito guys. Please ganda. Alang-alang sa ikakatipid siya rin. Yan. Dito ako titingin sa salamin ko guys para makita ko yung pinaglalagay ko. Ako na lang maglalagay sa sarili ko para kung ano ang mangyari lang sisisigi ba. Ganun. Kinamay ko na lang siya guys para mararamdaman ko kung gaano kakapal na yung mga nailagay ko dyan. Ayan guys, nalagyan na natin lahat. Ayan. Bababad natin siya ng 45 minutes. So we'll be right back. A few moments later. After 45 minutes, ayan, 45 minutes na, babanlawan na natin siya guys. So let's go. Sariling sikap lang talaga to guys. Kita nyo ba? Mabandaw na tayo.
So, ayun guys, ito na, nabanlawan na natin. Yung unang banlaw natin, patuyuin lang natin siya, tapos i-blower natin siya guys. Nag-change na rin tayo ng damit kasi nabasa na siya guys. Tapos, mag-blower na tayo. Ayun guys, medyo mainit na guys yung plancha, kaya lalagyan tayo ng gloves para hindi tayo mapasok. Ganun! Ayan, malapit na. Konting tiyaga na lang. Malapit na tayo matapos. Konti na lang. Done with the unang plancha. Ayan. Sunod dito guys, lalagay na natin yung neutralizer. Guys, tapos na natin ma-plancha. Ang next na procedure ay lalagay na natin tong number 2. This is the neutralizer. It is a balm that gives our hair that makes our hair fix and shine pala. Yan. Lalagyan na natin dito. So, ayun guys, paglagay nyo ng neutralizer, isa-section natin ulit yung hair natin. So, ganyan. Tapos, apply lang natin siya. Ito na siya yung neutralizer. After natin ito malagyan lahat, bababad natin siya ng 30 minutes. Tapos, i-blower natin ulit siya, tapos ipa-plancha na natin siya. Struggle is real pag wala kang assistant. Make sure natin siyang nilagyan lahat. Oof.
natin tipirin, guys. Nalagay na natin yung neutralizer. Ibababa natin to ng 30 minutes. We'll be right back after 30 minutes. Tapos babanlawan natin. Ayan guys, nabanlawan na natin siya after ng neutralizer. Tapos i-blower na natin. Patuyuin lang natin to guys. Blower natin. Guys, na-blower na natin siya after natin siyang malagyan ng neutralizer. So yun guys, ito na yung cream cell. Lalagay ko lang ito sa hair ko. Ganyan ang pag-apply ko. Unahin na natin din sa ibaba. Yan guys, tapos ko nang malagay yung keratin, blower ko ulit siya para matuyo. Ito na guys, ito na yung last blower after ng ating keratin. Tapos ang pinaka-last na natin, yung last na plancha. And then, we're done. Ano na siya guys? Medyo makikita mo okay na siya na. Ayan. Pa-planchain pa natin yan. The last plancha. Let's go. Kakapagod guys. Taste ganda. Mamaya na lang guys, pagtapos ko na siyang ma-plancha. Okay? See you after the final reveal. Alright guys, ito na guys yung kinalabasan ng ating rebond. Ayan guys, super makakatipid talaga tayo ng bonggang-bongga. Pag may tiyaga, makakatipid ka. So guys, if you wanna try the Epsa milk rebonding, you can do it on yourself too, at your home. Ayan. Thank you guys for watching. Bye! Hope you like this video and don't forget to like and subscribe. Bye! Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye!